Oh my gosh, guys, tatagos ako dito. Tignan nyo. 1, 2, 3. Uy! Aray! Tatagos ako. Guys, sa pa. Guys, dito na. Hindi, dito. Tignan nyo guys, dito. Sa salamin, dito tayo tatagos. Isa pa. 1, 2, 3. Aray! Galing ko guys. Dito naman tayo tatagos sa salamin. 1, 2, 3. Oh my goodness. Tatagos ako. Tingnan niyo guys. Boom. Tatagos na naman tayo. Saan? Sa pintuan. Boing. Wala hindi. Oh. 1, 2, 3. Go. Aray mo. Wait lang. Malinaw kasi yung kamay dito. Tapos na guys.